ilalim ng mga sugat na natamo ng 5 kambing sa barangay Laglag, Bacnotan, La Union ang matinding sugat at stress para makaligtas ang dahilan ng kanilang pagkamatay. Ang mga sugat na natamo dahil umano sa panlalapa ng 4 na aso sa lugar. Mismong ang asawa ni Barangay Chairman Vic ang nakakita sa panlalapa ng 4 na aso. Mabuti na lamang umano at nataboy niya ang mga ito kaya hindi na nadamay pang ibang alagang kambing na nakapastol sa bukid. 2 itim down, tapos may dito sa bandang lig daw niya may mga puti, sabi niya. Yung isa din, mas maliit daw puti na medyo mocha o peach o something ganun na hindi maintindaw na medyo white na ganun, basta medyo pandak, sabi niya. Yung isa, kulay brown din yung aso na may white din lang sa liig. Baka malamang yun, baka gutom o ano man po. O baka hindi talaga nabibigyan ng sapat na pagkain ng mga aso, kaya yun, gumagala sila. Malayo rin umano sa mga kabahayan ang bukid kaya nagtataka ang mga residente kung bakit may mga pag-alagalang aso sa pinagpapastulang bukid. Nakipag-ugnayan na rin umano ang barangay sa mga kalapit barangay upang matukoy kung sino ang nagmamay-ari sa mga aso. Ang mga aso sa barangay Laglag nakataging kaya madaling matukoy kung sino ang nagmamay-ari dito. Di ko lang alam kung bakit bigla nga din o namatay agad. Kung kagat lang o lapa lang ng aso, kasi sa may mga banda dito daw, sa may salig din, ganon, namatay agad. Hindi ko po alam kung dahil baka malamang yung mga aso na yun may infection o may anong sakit na dala. Hindi ko po masasabi kasi hindi naman po kasi nahuli yung mga nangagat. And wala naman pong naganap na examination sa mga aso na Hanggang ngayon, hindi pa po namin natutuntun kung kanino talaga yung mga asong yon. Basta ang alam namin, hindi taga-Laglag yung may aso na yon. Matagal na umanong ipinapastol sa lugar ang mga alagang kambing ng mga residente sa barangay. Pero ngayon lang daw ito nangyari. Bago rin umano ang insidente, ang isa sa mga aso ang kumagat din sa 2 panabong ni Barangay Chairman. 4 sa mga alagang kambing na Antonio ang namatay. 2 sa mga ito ang magdadalawang buwan, habang maglilimang buwan naman ang 2 pa. Pinagpagatos ko, hindi duwa mo, nalipod ba siya dami? Nagagatake na tinatas. Kahit ko lang agbyag da. Talagang dati mausarin siya, pakausaran na. Ang dati nakasagana. Nakasagana iti para sa... Para siya graduation siya apo. So kung maparati siya, ati dugsara na, talaga nga matuloy lahat na. Tagaban na nga tuloy, langsot ni Lolo ko na to gilid. Mag-6 na buwan ang namatay na kambing na alaga ni Ferdinand. DJ boss ko, ma'am, umayo. Sa mga sa rin nyo. Yung nai-istorya ko kinyanan. Ay, amunan, ma'am. Nasakit amang iba-iba, kasi lang pinatay ti aso. Dahil sa insidente, sa bakuran na lamang ni Mang Ferdinand at Antonio ipinapastol ang iba pang alagang kambing at sila na lang ang nagtutungo sa bukid para kumuha ng damong ipapakain. Nai-report na rin ang insidente sa Municipal Agriculture Office. Samantala, makukumpirma lamang umano na rabid dogs ang kumagat sa mga kambing kung ang mga ito ay mahuhuli at sasailalim sa lab test. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.